Ano nga? Hey guys! It's another day, it's another vlog. Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, I'm gonna be teaching you how to do the capsule. So, let's get started. Okay guys, so ito na po ang gagamitin natin table. Pwede din naman pong table talaga, pero hindi pa po naman siya naiitapon, kaya magagamit pa rin natin. Okay, so guys, ganito lang po yun. Magkaklap tayo ng 2 beses. 1, 2. Then itatap natin yung box ng 4 na beses. 1, 2, 3, 4. Then, edi magiging clap, clap, table, table. Clap, clap, table, table. Clap, clap, table, table. Then, magka-clap ulit tayo. Clap. Then, iangat natin yung ating cup. Up, down. Hindi, clap, up, down. Clap, up, down. Sa kabuuan, magiging clap, clap, table, table, clap, up, down. Clap, clap, table, table, clap, up, down. Then, for the second part po, magka-clap ulit tayo. Clap. Then, clap. Then, iangat natin ito. Nung nakagantong posisyon. Then, iangat natin. Then, itatap natin sa kabila nating kamay. Then, itong point na to, itatap natin sa karton. Then, magiging clap, angat, tap sa kamay, tap sa box. Then, kukunin natin siya. Ito, ipangkukuha natin sa ilalim. Kukunin natin siya. Di, magiging kukuhain. Tapos, itatap natin yung kamay, yung isang natin kamay sa box. Then, itatap ulit natin yung, ibababa na natin yung cup. Di, magiging clap, angat, tap sa kamay, tap sa box, kuhain ng cup, tap sa box, tap yung cup sa box. Okay, so ito na po yung finished product. Magsa-start po tayo mabagal hanggang pabilis. Okay. Mega love shout out po kay Ate Mary Chris Lagos. Take care always. God bless. Mwah! Okay, so guys, that's it for today's video. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell so you get notified when I post new videos. Bye! God bless!